Simple Bicol conversation. No madi, masain ka. O mare, saan ang punta mo? May lalakawon akong importante. Ika, pasain ka man. May lalakarin akong importante. Ikaw, saan din ba ang punta mo? Maduman ako sa tiyaon ko. Pupunta ako sa tiyain ko. Maano ka duman? Anong gagawin mo doon? Dalawon ko lamang tahaluyo na kaming dainakaduman sa inda. Dadalawin ko lamang kasi matagal na kaming hindi napupunta sa kanila. Aw maray ka pa, nakakarumdum pirmi. Aw, mabuti ka pa, nakakaalala palagi. Iyo baga. Oo nga. Aw, sige made, ingat na sana. Ikumusta mo man ako sa tiyaon mo. Aw, sige mare, ingat na lang. Ikumusta mo rin ako sa tiyain mo. Sige made, ingat ka man. Sige mare, ingat ka rin. Yao na, susasakayan ko. Andyan na yung sasakyan ko.